Hi! Ngayon na lang ulit ako nakapag-vlog kasi in-upload ko yung Target Shop with me kahapon. Ngayon, may party lang si Jade, yung brother ko. 15 na siya. Kaya doon lang sa function room sa baba. Itetry ko i-curl yung buhok ko. Wala pa rin akong tulog. Tinaman, may ubo na ako, namamalat na ako, wala pa rin tulog. Pati yung mga bata. Sabog-sabog pa rin yung tulog throughout the day. Gigising, matutulog, gigising. Habang tulog sila, sasamantalahin ko at mag-curl ako ng buhok. Kaya ako bumili sa Target nung heat protectant spray. Ito, para pag magagamit ka ng any iron, curling iron, pinoprotect niya yung hair mo. Ewan ko ba't walang ganito sa Philippines. Anyway, yan lang natin ng sarado pa yata. Shit, how? Medyo basa pa nga yung hair ko. Ito yung pinabili ko kay mami na curling iron. Ang brand niya is XTAVA, the twist curling one. Hindi ko pa ito na-open. Ngayon ko pa lang siya makikita. Ayan siya. Ayan yung box niya. Uy, ang cute naman. Meron na siyang kasamang gloves. Yung heat protectant gloves. Parang lufa. Ayan. Ayan siya, oh. Yeah, I'm so excited. Dati ko pa gusto gamitin to. Nasa Philippines pa lang ako. Pinabili ko na to sa kanya. 5 PM na nga ngayon eh. Yung party daw, 6 o'clock. Bilis lang naman. Sa baba lang naman itong apartment nila. Yung pinakita ko nung kakadating lang namin. Bilisan nung maligo. Nakikita ko dyan. Hindi ka makikita dyan. Sorry, may naliligo habang nag-vlog ako. Babe, ang ganda. Sige. Si mami. And hindi ko alam kung ano ilalagay kong heat. Kung 350. Siguro try natin 330 lang. So, tuyo na yung hair ko. Lagay natin na. Simulan na natin. May tao. May tao sa labas. Ate na pala yun nandun sa labas. Tulog ba? Ha? Tulog ba? Tulog pa rin. No, Prince of Warriors. Miko, you say hi! Here. Say hi, Please. Say hi. I'm still watching. Hi. How about Miko? No game today, right? How about Cavalier? Ito, who wants gun? Who wants God. fish gaming? I want the fish. Oh, how about Miko? Oh, I have t-shirt for Kuya Teo. Ooh, say thank you, boys. Sabi ko, may bago na ako. Ha? Oh, Uy, nasa Bitsu. punta tayo. Alam mo yung Baby Sir S dyan sa Polma? Closing sale. Closing sale, 50 to 70% off. And tapos sa... Lahat ng babies are us. Hindi, doon lang sa All babies are us. Where's may sabon, Jade? Nagutom ako. Ininit ko yung wings. Tapos yung chips. Yung binili ko sa Target. Tapos may ranch. Iko-close ko na lang si... Root beer. Hindi ko maayos-ayos. Hindi ko alam kung kailangan ko bumili ng mousse. Kasi medyo, ang dulas ng hair ko. Hindi siya masyado nagko-curl. Kasi wala ko linagay. Dapat yata naglagay ako ng mousse. Or ng hairspray. Tara? Pwede na ito. Hindi ka pa nakita sa vlog today ng si. Say hi. Say hi. Hi. Welcome back to my... Hello. Wow, super lamig. Hawak ni Mami si Noah. Tulog. We're here. Say hi. Miko. Miko. Mga
pagkain. Chicken Joy. Ano to? A fish. Kami. Sayang yung view. Okay, go! Wow! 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 Miko, hug Kuya Miko, hug. See. Wow, opening gifts. What else do you have? Wow! This is so nice. Okay. Golden thing. What else? Oh, this is all yours? Oh my god, a new hat! Wow, a new hat. Golden state. Wow! Basketball. Look! Let's open it. Wow. Basketball. That's Uncle Jared's toy. For you. Wow! Oh. Are you giving that for Nax? Yeah. Yay! What will you say? What will you say to Uncle Jared? Say thank you. You say thank you. Nax! Ang bait naman ito. Babe! Wow. Binibigyan niya yung mga regalo niya. Binigyan akong 30. Yan, peaches! Yan, peaches! Happy birthday, Jared! Magliligpit lang ako. Nag-miss na ako. Hihilamos na lang ako para patulugin ko na si Noah. Kasi si Noah kanina pababa. Binuhat lang namin ng tulog. Tapos pagdating doon, hindi na siya nakatulog ulit. Kaya ngayon, gagawin ko. Pagkatas ko dito, papatulugin ko na siya. Yusin ko lang kung hindi ko kasi naligpit ito kanina umalis kami. Tapos alam ko ano na to wall voltage na to. So pwede na itong dalhin sa Philippines. Ilamos ako tapos matutulog na. Tanggalin ko muna yung makeup sa mata. Grabe, pag walang foundation, ang itim ng under eye ko kasi puyat na puyat. Alam na gusto ko mag-film nung nung skincare routine kasi request. Naggumawa raw ako ng skincare routine video. Kaso wala pang time. Pero promise. Kasi nagko-comment na gusto raw nilang makita yun. Ayun, so that's about it. I will say goodnight na. It's already 10:20-ish p.m. And try ko nang patulugin si Noah. And I want to thank you for watching and to see you on my next one. God bless. Bye!